What's Idol? So, for today's video, i-share ko naman sa inyo yung part 2 ni Kaabo Walking GT Pro Black Color Edition. So, ngayon guys, mag upgrade ulit tayo. So, kung hindi nyo pa napapanood yung part 1, i-paste ko na lang sa description sa baba para at least masundan nyo yung mga upgrades or yung minodified natin dito kay Kaabu Wolf King GT Pro. Okay, so ngayon guys ay marami ulit request yung ating kliyente na i-modify or i-upgrade ulit si Kaabu. So i-share ko na sa si inyo yung mga parts na gagamitin at yung mga i-upgrade natin. Okay, so ito na pala yung mga parts na i-upgrade natin para dito kay Kaabu Wolf King GT Pro. So unang-una is itong nga uh, TFT display. So nag-upgrade tayo nitong nga. Uh, universal TFT display para kay Kaabu. And then, next is itong tire. So, papalitan ulit natin siya ng bagong tire. So, ito yung uh, CST tire na gagamitin natin. Na meron siyang gel sa loob para punctured pre free tire ulit siya. Okay? And then, guys, ito yung handlebar. Yung stock handlebar, ibabalik natin. And then, gusto rin ng ating kliyente na mag-upgrade tayo ng X300 throttle. So, papalitan natin yung stock throttle niya. And then, of course, yung pinaka-importante dito is yung battery. So, nagpa-upgrade siya ng 50Ah battery. So, yung battery nito is Samsung 50G, 72 volts 50Ah. So, later on sa last part ng video, isishare ko sa inyo yung reviews and then yung descriptions nitong battery na to. And then, guys, gagamitin tayo ng uh, weighing scale para i-measure natin yung bigat ng battery at the same time yung measuring tape. Para i-measure naman natin yung uh, diameter nitong battery na to. And then nga pala guys, bago makalimutan, nag-upgrade din yung ating cliente ng charger. So yung charger niya is 5 ampere. So fast charger to para dito sa 50Ah yung battery kasi for sure matagal to bago ma -pool charge. Kung gagamitin niya lang yung stock version na 1.5 ampere na charger. So ayan guys, ito yung bigat ng battery niya, 16.6 kg. Okay, so i measure naman natin yung uh, diameter nitong uh, battery. So yung haba niya guys is nasa 44 1/2 uh, cm and then yung lapad naman niya guys is nasa 15 uh, cm. And then yung height niya guys is nasa 11 cm. Guys, i-install na natin siya sa pinakang frame ni Kaabo Walking GT Pro. So dito naman guys plug and play lang. So, madali lang siyang i-install. So, yun nga lang, mabigat talaga siya. So, ganito siya kalaki. So, ang laki ng excess niya guys, ipapakita ko sa inyo. Yung excess niya sa mismong frame, eto. Nasa halos 5 cm yung inangat niya. So, by the way guys, magpapagawa pala tayo ng, o oh, nagpapagawa na ako ng uh, spacer para umangat siya dito para malagyan natin siya ng cover at the same time yung board Tapos ko na rin i-install itong uh, universal TFT display ni Kaabo Walking GT Pro. So tapos ko na rin yung X300 na install So dito guys sa connection niya madali lang naman. So wala kayong tendency magkamali Kasi kapag hindi fit, hindi siya may insert. So ganun lang siya kadali. And then ito yung uh, extender na pinalitan natin. So binalik natin siya sa stock version. So ito na yung pinakang handlebar niya. So ang pending na lang dito guys is ito. So dito ako medyo matatagalan kasi kailangan ko magpalit ng uh, mail port nitong uh, bulletproof Millport port kasi hindi siya magpit dito sa battery. And then ang pending na lang din is yung spacer. So pupunta na tayo sa shop para kunin yung spacer kasi uh, tapos na siya. So yun na lang yung pending at may re review na natin itong si Kaabu. Okay, so ngayon guys, ang gamit ko ay si Blade GT na minodify natin sa 72 volts na Supreme Controller. So ipaparinig ko lang sa inyo guys yung kamot ng uh, motor. Kapag uh, nakasetting siya sa gear 5. <laughs> Ayan. So makikita nyo naman or maririnig nyo guys yung kamot ng electric scooter. So palobat pa to. Nasa 62% pa lang yung battery. So mas lalo na kapag uh, nasa full charge yung battery natin. I-test so, ulit natin. <laughs> lakas idol. So, ayan. Salamat, maraming salamat din kay sir sa taga Dubai sa pagtitiwala. So, na-upgrade natin siya sa 72B na Supreme Controller TFT Display non-up version. Kuha ko na rin yung pinagawa natin na spacer na acrylic board. So, kagaling ko lang dun sa shop. So, ito siya. Makikita nyo mga idol kung gaano siya kakapal. Ayan, no. Ang kapal ng acrylic board na pinagawa natin. So, ngayon guys, papunta na ako sa bahay para i-install Itong uh, spacer para mapaandar na natin si Kaabu. So, yung kapal ito guys ay nasa 5 cm. And then, ito siya yung itsura kapag i-install natin. So, ayan. Yan ito yung mga screws na gagamitin natin. So, ito yung size ito ay 6x60. And then, ito ay 6x90. Kasi meron din tayong i-add ia pa rin na 12mm na acrylic board. So, ganito yung mangyayari dyan. Ayan. Ayan. So, ganyan siya. Kakapal. So, at ayan, natatapos na natin i-install itong spacer and din yung acrylic board. So, kung mapapansin nyo guys, parang wala siyang spacer. So, hindi siya halata na nag-add tayo ng makapal na spacer. So, ngayon guys, ang gagawin naman natin is i-review naman natin yung performance, kung ano ba yung mga advantage or disadvantage ng mga in-upgrade natin dito kay Kaabo Walking GT Pro dun sa 50H battery and doon sa TFT display. Ayan, i-describe ko muna sa inyo yung in-install natin dito na battery na Samsung 50G na 21700 cell, 5000 mAh. So guys, yung uh, Samsung 50G, uh, base sa research ko, meron siyang uh, 4.2 volts na full charge And then meron siyang uh, discharge voltage na 2.5 volts. And then base na rin sa research ko guys, uh, umaabot siya ng around 1,000 cycles so which is matagal nyo siyang magagamit. And then ang kagandahan dito guys sa Samsung uh, 50G SDI is mataas yung ratings niya kung ikukumpara natin sa other batteries. And then mas maganda din yung uh, mga reviews about sa battery na to. So it, isa rin to sa mga highly recommended kong uh, battery. Okay, so And then regarding pala sa BMS guys, ang in-install dito ay yung Ant BMS na 200 ampere Which is uh, talagang uh, malakas yung uh, torque power niya or malakas yung bigay ng kanyang uh, current So yun yung uh, maganda dito So kung mapapansin nyo guys, itatry natin siya sa maximum torque Kung makikita nyo, naka-gear 5 tayo, ayan Ayan o oh. So kung makikita nyo guys, umaangat yung harapan niya and then yung kamot ng motor sobrang lakas. And then, i-share ko lang sa inyo guys, 39% pa lang yung battery na to, hindi talaga siya full charge. So, nakalimutan ko kasi siyang i-charge. Regarding naman sa range nito guys, uh, approximate approximately lang kasi hindi ko talaga siya matitest ngayon. Kasi nga, kung makikita nyo naman, 39% lang yung battery. Pero base na rin sa experience ko kapag mga nasa 50 Ah na yung battery mo, mag-average ka na nun ng uh, 120. To 130 kilometers. So ang layo na nun guys. Talagang pang malayuan yung uh, battery nito. Na Samsung 50G, 50AH. Kung mapapansin nyo guys. Konting pitik lang nung uh, kamay ko. Yung doon sa throttle. Talagang uh, umaangat yung harap. Which is maganda yung uh, response. Nung uh, motor and then yung controller. Doon sa battery. So compatible na compatible yung pagkakabuild. Nung uh, battery na to. Ayan o. No, kung mapapansin niyo Ayan guys. So, umaangat talaga yung harapan. Okay, so pag-usapan naman natin yung ininstall uh, in natin na TFT display. So yung stock version niya guys is 3.5 inch lang. And then yung pinalit natin is 4 inches. So mas malaki siya. So ang advantages lang na nakikita ko dito guys is talagang visible lahat ng mga numbers. And then mas maganda siyang tingnan kung ikukumpara natin doon sa old display o yung sa stock display ng Kaabu Walking GT Pro kasi sa display guys, uh, ang dami niyang features. So isa na sa napansin kong features, eh, meron siyang park gear na kung saan kahit i-press mo yung uh, throttle, so hindi siya aandar yung electric scooter until unless i-press mo yung brake. So yun, yung isa yung napansin ko na sa for safety purposes. And then meron din siyang alarm, itong uh, bagong display. so And then dito pala sa TFT display na in-install natin, So marami siyang uh, compatible na scooter ng Kaabo kagaya ng uh, Mantis X, Mantis X GT Pro, and then uh Wolf King GT Pro, Wolf series na King GT and then uh Wolf King GTR. So marami siyang uh, pwedeng pag-installan nitong uh, TFT display na to. So pag usapan naman natin about sa disadvantage nung in-upgrade natin itong si Kaabo Walking GT Pro, especially dun sa 50Ah na battery. So, ang nakikita ko lang talagang disadvantage nun is yung bigat. So, nadagdagan na naman yung bigat ni Kaabu Walking GT Pro. So, biruin nyo guys, yung bigat ng battery is nasa 15kg. Yung battery na 50Ah. So, approximately guys, baka nasa 60-65 na yung bigat nito nga si Kaabu Walking GT Pro. So, sobrang bigat na nung electric scooter. Pero, base na rin sa experience ko guys, kapag ang electric scooter is mabigat, Uh, mas stable siya sa high speed. I try natin siya sa maximum torque pero bike lane lang to guys ha. So short distance lang to, iya try lang natin. So yung battery percentage ko guys nasa 31% lang. So try lang natin kung uh, kahit sa palubat na yung electric scooter, meron pa rin siyang torque power. So i try natin. <laughs> Lakas. Humanga yung harap eh. Grabe, ang ganda nung battery. Ang lakas pati nung BMS guys, talagang ramdam ko yung bigay nung uh, BMS, yung current niya. Ang lakas. Ang, actually guys, uh, ang ganda nung pagkakabuild nung battery. Hanga ako dun sa nagbuild ng battery nito. Kaya sa kanya talaga ako nagpapagawa lagi ng battery kasi nga trusted ko na yung builder na yun. Sa, kumbaga, pulido siyang gumawa at saka yung mga materials niya, hindi niya tinitipid yung mga nagpapagawa sa kanya. So guys, sulit na sulit yung pag-upgrade ni sir sa 50Ah na battery and then uh, Ant BMS na 200A. So ayan guys, so maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pag-suporta. And then sa mga nagre-recommend sa pagmamodify ng electric scooter, ayan at maraming maraming salamat din po sa inyo. Okay guys, so ayan at kakatapos ko lang mag-ride. So ipakita ko lang sa inyo yung distance travel na na-travel ko. So mag Nag-travel ako ng 19.8 kilometers and then yung battery ko is 30% pa. So nung umalis ako guys is 39% 'yan. So within uh, almost 20 kilometers nabawas lang sa battery niya is 10% or 9% lang. So matipid, 'di ba? <music>